niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Ayan, good afternoon. Nandito ulit tayo sa second episode ng ating Albayang Farmers Program 2D sa GB, na kung saan tatalakayin naman natin ang panibagong topic simula last Saturday, kung saan agree ka ba? Usapang agree, usapang kabataan. Lahat ng topics natin ay kasama natin si Romel Acosta. Ako nga po pala ang ating host for this afternoon, si Jason Escabel, ang iyong lingkod, ang LGU coordinator ng Ligaspi. At magandang hapon din sa ating mga nakikinig sa ating radyo at sa ating Facebook Live. At ngayon, briefer muna ating bago natin ipakilala ang ating kasama ngayon, ang guest natin ay si Mr. Romel Acosta. Kumusta ka naman dyan, Romel? Okay lang naman po. Ayan. So, ang ating topic ngayong araw ay tungkol sa ating provincial winners ng Albayang Farmers Challenge na naganap noong nakaraang taon at kasalukuyang ding isinasagawa ngayong taon. Ating makakapanayam ay sa ating provincial winner ng Young Farmers Challenge na handog ng Agribusiness Marketing Assistance Service ng Department of Agriculture. Sa impormasyon ng lahat, ang programang ito ay nilaunch na ang Agribusiness Pitch Competition na ito noong Mayo 12, May 12, 2022 para hikayatin ang kabataan na makilahok sa agricultural development ng bansa. At last August 19 to 13 nga ngayong taon ay in-announce na ang 80 provincial winners na nag-submit ng kanilang innovative agribusiness models. At sa kasalukuyan isinasagawa ang judging at sa regional level matapos ang agri-enterprise implementation last August 14, kung saan in-implement naman ang provincial winners ang proposed agribusiness enterprise nila. At nung nakaraang taon nga sa unang batch ng programang ito ay itinalagang provincial winner ang si Romel Acosta na kasama natin sa araw na ito. Romel, pakilala ka naman sa ating mga nakikinig. Magandang hapon po. Sa muli, ako nga po pala si Romel B. Acosta. Ako po ay taga San Joaquin, Legazpi City, Albay. At ako po ay isang agripreneur. Ayun. Isa po ako kabilang po ako sa nanalo noong nakaraang taon sa kauna-unahang ginawang Agribiz Challenge ng DA, ng Department of Agriculture. Ayun po. Okay, Romel, ano nga pakiramdam na malampasan ng first level ng competition? Sa mga di nakakalam, isa ka pa bang estudyante ngayon? Saan ka nag-aral ngayon, Romel? Ako nga po pala ay graduate na sa Bicol University. Nito lamang taon, batch 2022. At ang aking kinuhang kurso doon BS Sport Sciences sa IPASR. Medyo malayo sa kung ano ang meron ako ngayon na pagiging agripreneur. Ayun nga, medyo malayo nga kung tutusin ang course mo, no? Pero nag-12 ka dito sa
programa ng Department of Agriculture na kung saan ipinakita mo talaga ang interes sa agrikultura. Pero curious naman kami, ano nga ba ang winning entry mo? Pwede mo ba kami bigyan ng pahapyaw kung ano nga ba ang iyong, kahit summary lang ng agribusiness model mo? Ang entry ko po nung nakaraang Young Farmers Challenge ay isa pong integrated farm. Ang pangalan po nito ay Small Scale Zero Waste Integrated Farm. Bale, doon po sa proposal o sa business model canvas na ginawa, nakasaad po doon kung paano ko po papatakbuhin yung aking negosyo na related po sa agriculture. Simula sa startup capital, kung paano ko yung gagastusin, kung paano ko yung mas lubos na paparamihin pa, kumbaga kung paano papaikutin yung pera. At doon po sa integrated farm na aking nagawang konsepto, meron po ako doon ng mga manok for egg production. At meron din po akong rabbit for meat production. At meron din po akong vermiculture para naman po hindi masayang yung mga dumi ng rabbit manure, na kumbaga yung dumi ng rabbit manure meron kang triple 14. Meron kang nitrogen, phosphorus, potassium. 'Yon. Tapos inilalagay ko 'yon sa vermiculture para maging input doon sa vermiculture, at pag lubos na kain na yun at naidumi na din ng aking African Nightcrawler, magiging na yung vermicast. At isa din ang vermicast sasangkap para makapag-produce ng isang organic fertilizer. Ayun nga, napakadetalyado naman nun. Pero bukod doon, ano muna ang nagtulak sa'yo? Ano ang iyong inspirasyon para sa agribusiness model na ito? Ang nagtulak po sa akin para makalahok sa competition na 'yon o makibahagi, kasagsagan po kasi noon ng pandemic, 'di ba? Wala tayong magawa. Oo nga. And sunod-sunod yung di naman ako nag-like ng DA ng Facebook page ng DA nila, wala at all. Pero may lumalabas sa akin ng mga notification, mga videos or link na merong ganito, ng mga seminars, mga webinars. Hindi, sabi ko naman, kaysa wala naman akong magawa, di ba? Sumali ako dun sa mga webinar na yon. Hanggang dumating yung Young Farmers Challenge, ayun, napakinabangan ko yung mga e-certificate ko. Ayun, siya nga pala, ang mga requirements lamang po pala sa pagsali sa Young Farmers Challenge ay kailangan lamang isa kang youth na 18 to 30 years old, natural born Filipino citizen, ikaw ay in school or out of school youth with agriculture or agri-fishery expertise or sumali sa mga seminars, pero plus points lamang po yun. At kailangan lang ng picture, 2x2 picture lang naman. Yun lang. Pangmalakas ang 2x2 picture. So, ayun, yun lamang po ang mga requirements para makasali dito sa Young Farmers Challenge. Nakasakuyang isinasagawa din ngayong taon for batch 2. So, sa mga nakikinig natin ngayon interesado sa mga kabataan, pwede pa kayong umapply sa next batch. Yes. And malay nyo, kayo naman susunod ang makakapanayam namin dito sa 2D sa GB na magiging sunod na provincial winner. So, bale, ito ay mayroong 3 level. Kung tama ako, 3 level. So, magsaselect muna ng provincial winners. Pagkatapos naman ay meron pala itong prize na 50,000 pesos kada enterprise, di ba? Tama? Tama. Tapos, pag nanalo kayo dito sa provincial level, ay pipili naman ito ng 3 na ipapadala sa ating regional level, na kung saan ang mananalo ay magkakaroon ng tumataginting na 150,000 pesos per enterprise. At sa national level naman, ang mananalo ay magkakaroon ng 300,000 pesos. So, napakalaking tulong na ito at na ito sa ating mga agri-enthusiast. At sigurado mapapatupad na kung ano man ang ating mga programa. So, ayun. Siyempre dahil agribusiness ito at naisipan mo nga ito ng pandemya na kung saan wala tayong halos tumigil ang mundo noon, wala tayong mapagkuha ng source ng pagkain, ng mga trabaho.
At may nakita namin base doon sa description mo, may potential talaga ito, ang model na ito, na mag-generate ng income. Sa kasalukuyan, sinasagawa mo pa rin ba itong Oo, business kasalukuyan. model? Pwede mo bigyan kami ng insights kung tungkol doon. Oo, ngayon kasi yung yung sa poultry industry ay yung sa egg production ko, patuloy pa rin na nag-harvest ako ng mga itlog at nagsusupply din ako sa mga minsan sa kapitbahay ko lang, sa pinsan ko minsan, sa mga lola ko din, sa taga doon lang sa amin, at sa St. Agnes Academy, sa sipag ko, diyan din ako nagbabagsak ng itlog. Dahil paborito nila kasi yung Paborito nila yung itlog? Yung itlog. So, ayan, Paborito nila kung paborito nila yung yung lasa. Ang Lasa sarap nito. daw nung nasarapan sila. Kasi hindi ako nagbibigay nagbibigay pa din naman ako ng synthetic na feeds, pero kontrolado na lang. Kumbaga, kasi yung sustansya na dapat kasi paano ko ba 'to sasabihin? Ay papaliwanag. Sige, ang pinaka-goal ko talaga sana ay mag-produce ng organic egg na chicken din. Kaso nga lang, wala akong enough na space para makapag-culture ng asola. Kumbaga, yung sustansya na dapat kukunin ko sa asola, naibibigay sa pamamagitan ng pagbibigay ko ng feeds, yun na lang. Pero limitado na lang yung feeds na naibibigay ko. Tsaka hindi yun yung layer feeds baga. Hindi ganoon. Sa calcium, ang ginagawa ko na lang, yung mismong egg, shell, yun na lang yung ibinibigay ko sa kadahilanan na pag ang manok na nangingitlog, kapag kulang sa calcium, yung eggshell nila malambot, madaling mabasag. Calcium din naman yung napagkukunan ng eggshell, kaya doon na lang, binabalik ko din sa kanila yung eggshell. Yun na. So ayun, Kanila. sabi nga ni Romel kanina, iba daw ang lasa ng pinuproduce ng itlog. So kung sino man ang gustong makatikim ng ibang lasa ng pinuproduce na itlog ni Romel na matibay ang eggshell, saan ka pwedeng makakontak sa'yo, pwedeng makabili na? Pwede din sa i-message May nyo lang Facebook ako. page ka ba? Or Facebook page, pwede din. Meron. Message of... Pero sa ngayon kasi yung demand kasi sa semi-organic egg, sa free range. Sige, sa free range na lang egg, masyadong malakas din. Hindi ko nasusuplayan yung mga kumbaga schedule. Kung halimbawa nag-order ka ngayong week sa akin, pwedeng mabigyan kita sa susunod pang week kasi ini-schedule ko. Naka-schedule. So, hindi man pala talaga ngayon ang organic Yes. produced na egg ni Romel. So, isa sa criteria ng contest na ito, ang social responsibility. Ano-ano naman ang social problems ang gusto mong masolusyonan base sa agribusiness model mo? At Yun. paano mo ito may sasagawa? Yun, katulad nga ng sinabi ko kanina, healthy yung naipuproduce. Kasi yung mga sa conventional farming, stress yung chicken dyan. Stress. Kapag stress yung chicken, kasi nakakulong lang sila sa maliit na espasyo, stress sila. Yung pinuproduce nilang egg, stress din. So, Ayun. bale, ang sa'yo naman ay tinatawag na free-range chicken. Free So, range. pwede mo makabigyan ng idea sa iba na hindi nakakaalam kung Ang anong free-range? free-range chicken, malaya silang nakakagala. Pero sa isang malawak na lugar, syempre, lalagyan mo pa din naman ng net. Ang kaibahan nga lang kasi dun sa conventional, yung free-range, malaya silang nakakapagtuka ng kung ano-ano, ng mga insekto, ng mga dahon na kailangan din naman nila. Katulad ng Madre de Agua, yun yung binibigay ko, Madre de Agua, mulberry, tsaka yung katawan ng saging, yung ubod, pinapakain ko din yun. And mga prutas, minsan pag may hinog akong sobrang hinog ng papaya na kasi may tanim kaming papaya, yun yung ibinibigay ko sa kanila. Ang kagandahan nun, yung napuproduce nilang egg, iba talaga. Kumbaga, ay kumpara sa nabibili sa tindahan, yung kulay puting egg. Sa akin kasi yung brown egg siya. Brown egg. Oo. So, yung Madre de Agua, same lang ba to sa Madre de Cacao o iba naman to? Iba naman, iba. So, Para siyang sa Bicol, meron tayong langatong. langatong. Parang langatong siya. Di ba Makati yun, langatong? Oo, Makati. So, ayun. So, bukod pala dito, outsource ka din ng mga napapakain mo nasa paligid lang. So, Yes. isa itong hinikayat namin din ng iba pang kabataan na hindi hadlang, sinasabi nilang wala silang pagkukunan dahil tulad ng sa agribusiness mo ni Romel na
na gumagamit ng mga bagay-bagay na makikita lang natin sa paligid natin at sigurado naman mapaggagamitan natin. So, ayun. Pwede mo kaming share ng ano nga ba ang mga sa kasagsagan ng pagsali mo dito sa Young Farmers Challenge, ano nga ba yung mga na-encounter mo na problema na habang sumasali ka? Habang sumasali ako, yung internet connection. Intern ka rin. Oo nga, Oo, dahil kasi pandemic minsan to, may no? Zoom meeting kami, ganyan. Tapos, minsan hindi lang sa kasagsagan ng Young Farmers, sumasabay din yung mga webinar kasi mahilig ako sa webinar. Yun, yung signal talaga. Pero sa Young Farmers, ganun din, signal din. Yung kapag meron kaming mga Zoom meeting, hindi ko yung instruction nila, hindi ko naririnig masyado. Minsan balik naman. Tapos ang ginagawa ko na lang, pini-PM ko na lang sila. Tinatanong ko na lang, buti nag-reply naman po sila. So ang Saka mga webinars na ito ay yung mga libre na webinars Opo. na nakikita na programa ng Department of Agriculture na kung saan pwede tayong sumali dito sa mga free webinars na ito. Kailangan na lang natin tumutok sa Facebook page ng Department of Agriculture at ATI kung saan sila ay naghahandog ng free webinars at trainings. Sa si Romel nga po pala, isa ding membro, deputy LGU coordinator ng Albayang Farmers Program or AYFP. Okay, tingnan nyo, di ba? Hindi lang pogi ang mga taga AYFP, talentado din, no? Talentado din yan. Maraming at ako din naman po pala ang LGU coordinator ng Legazpi. So bale kung wala ako, si Romel lang ang nakatutok sa LGU Legazpi ng AYFP. So ayun. So bukod po kay Romel, madami pa pong miyembro ng Albayang Farmers Program ang nanalo at sumali din sa Albayang Farmers Challenge. Sa katunayan, kasama dapat natin dito ang isa pang agripreneur, agri-enthusiast from Pulangi naman. Ang grupo po nila Gilbert Bolima na kasamang palad hindi sila makakarating dito dahil kasalukuyang isinasagawa ang batch 2 nga ang judging ng regional level ng Young Farmers Challenge Season 2. So nasa regional level sila ngayon. So hindi siya makakasama sa atin. So sa ngayon kakasama niyo lang po ang provincial winner naman last year na si Romel Acosta. So ayun, meron ka pa bang sasabihin tungkol sa yung business enterprise na gusto mong i-share naman sa ating mga nakikinig? Wala naman siguro. Wala naman siguro. Ayun. Yun na lang. Kung gusto nyong bumili, i-PM nyo na lang ako. Tapos kung gusto nyo din magpaturo ng pagtatanim ng Madre de Agua na madali lang naman matutunan at mga tips sa pag-aalaga ng manok, pwede din nyo po akong i-chat or So madami nga naman sa ngayon nakikita ko din sa Facebook, madami nag-upload din na sumusubok din dito sa pag-free range chicken, no? Dahil may binibigay naman na mga manok na cover chickens, tama di ba? Cover chickens yung mga Sa katunayan nga dati nung pandemic yung pandemic, yung enhanced community quarantine pa tayo, masyado pang maigpit. Nung nagwe-webinar ako noon, kukunti lang kami, nasa 50 lang kami. Tapos 50 lang kami, tapos basta konti lang, minsan nga 12 lang, pag ganyan, nasa Zoom. Ngayon, ang dami na indikasyon na to na yung mga kabataan nahihilig na talaga sa pag-aagrikultura. Kung kaya't pag minsan lalo sa mga live, sa mga lalo na sa ATI ngayon, nasa 1,000 na yung nanonood. Indikasyon yun na nahihilig na talaga ang mga kabataan sa agrikultura. Yun nga ang isa sa magandang naging epekto nito ng social media din, no? Na kung saan mas nailalapit natin sa kabataan ang interes dito sa agrikultura, na isa ding layunin ng Albayang Farmers Program na kung saan hikayatin natin ang mga kabataan na tangkilikin natin ang sektor ng agrikultura dahil nga naman ngayon ang average lifespan na lang ng mga ating kasalukuyang farmer ay nasa range to 57 to 60 na. So papunta na silang senior citizen, so kailangan na natin ng bagong henerasyon na kung saan tayo naman ang magpo-produce ng pagkain natin, 'di ba? So kaya mas maganda din na
Kaya andito ang programa ng Albayang Farmers Program na kung saan mas madami pa ang nahihikayat nating kabataan. Tulad nga ni Romel, nakasama natin ngayon na isang provincial winner. So ayan Romel, nabanggit nga natin na madami nang nahihilig dito, no? So ano nga ang pagkakaiba ng agribusiness model mo sa ngayon sa mga conventional dati na agribusiness model? Pwede mo kaming mabigyan ng ano? Sa akin, yung kapag tinawag kasing conventional, masyadong umaasa sa mga feeds, ganyan. Yung akin, siguro, isa yun sa nag-stand out sa kategoryang provincial level, sapagkat ako ay nagpo-produce nga nung sinabi ko na malayo sa conventional, sapagkat nagbibigay ako ng mga alternatibo, kumbaga, alternatibong pagkukuhaan ng sustansya ng manok. Ngayon, siguro napansin nila na gano'n ang aking sistemang nabuo, na walang sayang kasi, di ba? Yung itlog, pag kinonsumo mo, tago mo yung shell, hingiin ko sa'yo, bibigay mo sa akin, ibibigay ko naman sa mga manok, di walang nasasayang. Yung jebs nung rabbit, yung rabbit manure, ibinibigay ko naman sa mga bulate, sa African Nightcrawler, and kinakain naman nila yun. Ang pagtinain nila yun, vermicast na. Tapos yung vermicast na naman, ihahalo ko sa organic fertilizer, sustansya sa mga halaman, kukonsumuhin ng mga halaman. Tapos doon naman sa halaman, kung mga tira-tira sa mga halaman na halimbawa pechay, hindi naman lahat ng dahon ng pechay kukuhanin mo. Syempre may mga reject din yan. Ibibigay ko din naman, cycle na lang, kumbaga. Walang sayang talaga. Kaya doon ako nakabuo ng zero waste integrated farm. Ayun, zero waste integration management. So, napakagaling talaga nito. Hindi lang talaga basta-basta ang pag-aalaga nito. May pagsasaliksik din na kasama. Oo. Tulad nga ng pag-reuse at recycle din ng mga organic produce. So, tapos nga, so, ayan. Bukod naman dito sa yung mga terms na sinasabi mo kanina para sa aming mga plantita, parang nakikinig ko yung mga African night crawlers, yung vermicast, yung napakamahal na vermicast. So, pwede pala yun ma-produce, no? Tapos, yung itlog naman na sinasabi mong nire-reuse mo, pinapakain mo sa amin kasi mga plantito, nilalagay lang namin yan sa mga halaman. pang ano lang, aesthetic lang sa orchids o kaya dun sa so, pwede pala siyang ipakain, no? Para naman ma-reuse ang calcium na kung saan ito na present sa eggshells. So, ayun. So, ay dagdag ko nga lang pala. Sige. Supplement. Para kung halimbawa merong may nakikinig dyan, di ba, magkaroon sila ng idea. Sure, welcome na welcome dito. Kung meron kayong tanim ng malunggay, hindi lang pantao ang malunggay, pang-alaga din yan, pang-hayop din yan. Pwede nyong kuhanin, kung may blender kayo at nakakaluwag-luwag, i-blender nyo, pagain nyo, bigay nyo sa mga manok, o kaya sa baboy, painumin nyo. Kasi yung mataas ang nutrition na makukuha sa malunggay. Ang molasses din, pwede din sa hayop. Yun, so, yung molasses, familiar ka ba sa molasses? Medyo familiar naman tayo sa molasses, tubo. no? Ito ay galing from isang byproduct mula sa pag-produce ng asukal na kung saan sa tinatawag na bagas, tama ba pag-pronounce ko sa bagas? At may gagawa natin ang molasses. So, Yes. Pero sa mga hindi nakakaalam, pwede mo silang bigyan ng idea kung ano nga ba ang molasses. So, yung molasses, yung ano na po yan, yan na yung hindi na yan yung tira sa parang ba to? Basta yung hindi na siya, basta galing siya sa tubo. Yung pag gumawa ng asukal, kaya yan, makakagawa ka muna ng molasses. Yeah. Tapos after ng molasses ay dumadaan sa mga processor, refinery, kaya meron tayong 3 klase ng asukal, yung puti, yung ang tawag doon, yung brown sugar, tapos yung wash sugar. So ayun, yung puti, yung white sugar naman ito ay dumaan na sa proseso ng refinery kung saan tinanggal na ang ibang contents nito, kaya naman ito ay kulay puti na. Pero kung ito ay galing pa mula sa molasses, ito ay yung tinatawag na
to, muscovado ba yun? Muscovado Oh, so sugar. yun yung muscovado yung sugar. brown kulay. Kasi yun ang sa aming mga plantito, yun ang ginagawa ng alternative pag wala kaming makuhang molasses eh. Bumibili pwede na kami yun, ng pwede yun. muscovado sugar tapos hinahalo sa tubig. So ayun pala yun. Ano pa? Meron ka pa bang gusto sabihin? Wala na. Wala na. So ayan. Bukod nga dito sa natatalakay nga namin ni Romel na kung saan madami kang pwedeng gamitin o na makikita mo lamang sa bahay na mga kahit patapon na pwede mo mai-recycle. Na kung saan, yun nga, yung napakamahal na vermicast ay yun pala ay pinuproduce lamang dito ni Romel. So ikaw ba, Romel, nagbebenta ka ba ng vermicast? Sa ngayon, pang sariling konsumo. Sariling konsumo lamang. So, sa pagpo-produce naman ng vermicast ay kailangan natin ng African night crawlers. Ito ay isang uri ng mga bulate na aktibo tuwing gabi. So, kailangan mo lamang mag-imbak. Kung dati ay tayo ay nakaasa sa conventional na composting, ang paggamit naman ng African night crawlers ay isang paraan kung saan mataba talaga, marami ang sustansya na makukuha ng ating mga halaman. Basta wag lang siyang bigyan ng dahon ng Gimelina. Tsaka dahon ng... yung dahon ng Gimelina? Di ko alam yun. Ano yun? Tsaka dahon ng... Google nyo na lang. So, ano ba ang tawag doon dito sa Bicol? Gimelina. Gimelina talaga. Basta tapos, yung dahon ng ipil-ipil ata yun. Basta, yun yung dalawang naalala ko. Wag dapat ibigay sa mga kasi toxic yun. Toxic. So, ayun, sa process naman ng paggawa ng vermicast nito ay pwede yung nabanggit kanina ni Romel na katawan ng saging, no? Pwedeng gamitin yon sa pag-produce nitong vermicast, no? Pwede din na ibigay sa mga manok, ganun. Kasi paborito din yan ng mga manok. Pero kailangan tadtadin muna. Silalagay mo doon. Pero sa akin, sa karanasan ko, hindi ako araw-araw na nagbibigay noon, siguro mga takalipas ng mga isang araw, dalawang araw. Para hindi, para yung baka kasi natatakot ako na baka hindi sila matunawan. Although maano yung pantunaw ng mga manok. Mataas yung kanilang pantunaw kaso nga lang baka masobrahan naman. Masobrahan lahat naman talaga ng sobra ay masama. Ayun. Lahat ng sobra masama. So ayun nga po, sa mga i-plug lang namin si Romel. So saan ka ba nila ngayon makikita bukod dito sa Young Farmers Challenge? Sa Facebook. Sa Facebook, ayan. Madami atang sa mga live viewers natin na nag-aanap. Facebook na lang pinakamadaling contact. Pero pwede ko din sana i-promote yung yung sa kapwa ko Young Farmers din. Ay, pwede. Challenge winner. Sige. Si Black J ng Black J. Shout out kay Black J. Kalimutan ko yung pangalan. Ayan. Sige, alalahanin mo muna dali. Ba yan? So ayun habang inaalala ni Romel kung yung pangalan ni Black J, kung sino man yan. So ayan, patuloy na tayo sa ating mga nakikinig na live audience natin from Albayang Farmers Program. Ayun nga po, tulad ng naisabi ko sa inyo nung nakaraang Sabado, na bukas po ang tanggapan namin bukas ang tanggapan ng Albayang Farmers Program na magsumite kung mga idea kayo, kung may idea kayong mga programa pang agrikultura na kailangan nyo ng katulong, pwede namin magsumite lamang kayo ng proposal sa aming opisina at pwede nating pag-usapan yan at pwede natin ngang ma-implement yan. Malay nyo nga sa susunod, programa nyo na ang maipapatupad natin at kayo naman nandito ang nakasalang na kung saan ini-interview sa pagpapatupad ng programang ito. So, ang opisina nga po pala namin ay nasa second floor ng Ninong's Hotel. Doon lamang nyo makikita ang opisina ng Albayang Farmers Program. So, Roman, nahanap mo na ba? Ayun, si Joshua. Diyos ko, Joshua, makakalimutan pa. Ayan, lagot ka kay Joshua. Joshua, si Joshua ng Black J, nagpo-produce siya ng honey. Honey? Oo, natural na honey. Ano yan? Stainless bee ba yan? Oo, yung stainless bee. Yun yung niya na ginamit niyang agribusiness o entry. Saan naman makahanap yan si Black J? Si Black J, sa Ligaw. Ligaw siya, taga Ligaw.
May message nyo na lang siya sa kanyang ito yung may na yung signal natin. Basta Black Jay, hanapin nyo na lang. sa mga naghahanap naman ng honey dyan, Oo, yung mga ng kulang honey. sa tamis. Yan. Alam tayo na sa Kapag jowa nyo this sweet, regaluhan nyo ng honey. Ayan, Bumili kayo ng Black Jay ganyan ka ba, Romel? Honey na lang yung binibigay mo. para maging sweet. So ayan, commercial muna tayo, no? Tapos balik tayo sa susunod na bahagi nating programa. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawatan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbuelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? So ayun nga, nagbabalik ulit tayo sa ating next episode ng 2D sa GB, na kung saan usapang agri, usapang kabataan, agri ka ba? So ayun nga, pagbabalik ulit tayo dito, kasama ulit natin ang ating guest speaker na provincial winner na si Romel Acosta. So ayun, ano lang naman sa pagpapatuloy naman ng ating isang karangalan na manalo sa kompetisyon na ito dahil nga naman na may papakita man na impressive ang kahit hindi nga ganun inline ang yung kurso sa agrikultura ay nakapag-venture ka pa din ito at nanalo ka pa. So sigurado kaming meaningful naman ang experience mo dito sa Albay Young Farmers Albay na kinakabahan tayo. Young Farmers Challenge. So ano nga pa ba ang susunod na hakbang mo pagkatapos mong manalo dito sa Young Farmers Challenge? Ayun, magandang tanong yan. Mhm. Sisikapin ko na may pagpatuloy ang aking nasimula na agribusiness sapagkat
nakikita talaga natin yung potensyal noon. Noon na pagpo-produce ng healthy na egg sa pamamagitan ng free range. No? Mhm. At patuloy pa rin ako na lalahok hanggat merong oportunidad na nagbubukas na programa katulad nga nung kay Kong Joey na Young Farmers Challenge na Yung Albayang Ayan, Farmers Program, Albayang nagkabaliktad na. ayan oh my god. Sige, tuloy. Yung Albayang Farmers na alam ko na makakatulong pa sa akin na kung paano sa atin ng mga kabataan na nakasali doon makakatulong pa sa pagpapayaman pa ng agrikultura dito sa ating bansa, sapagkat nabanggit mo nga kanina yung edad ng mga magsasaka natin ngayon 57 na. Oo, nasa na Diba? talaga. Yung namahagi, isa tayo nun sa namahagi sa LC3. Mhm. O yung sa financial assistance, nakita ko yung mga matatanda doon. Talaga grabing matatanda na talaga sila mga diba? farmer natin. Wala kang makikitang mga kaidara natin na rehistradong magsasaka. Kasi yung mga magsasaka natin na pinupursigin nilang makatapos yung mga anak nila hindi para magsaka, Mhm. di ba? Para maging doktor, para maging engineer. Yung pagsasaka, napaka-importante niyan. Kasi kumakain tayo 3 beses isang araw. May Yun stock nga. pa nga yan minsan. Midnight snack. Yun, tapos, syempre, tuloy-tuloy yung pagkonsumo natin ng pagkain. Kung hahayaan natin na lumubog ang industriya ng pagsasaka dito sa ating bansa, magdedepende na lang tayo sa import. Yun ang mahirap. Kapag nagdepende tayo sa import, kapag nagkaroon ng problema sa ibang bansa, apektado talaga tayo kasi umaasa tayo sa imported na mga produkto. Kung kaya't alam ko naman na ang kagawaran ng agrikultura gumagawa talaga ng paraan. Nariyan na nga yung Young Farmers Challenge na inailunsad nung nakaraang taon para maanyayahan pa ang mga kabataan na lumahok sa agrikultura. At ako naman sa susunod ko pang mga plano, itutuloy ko kung ano yung aking nasimulan. At kung mayroon pang oportunidad na magbukas, lalahukan ko pa din naman. So ayun nga, binibigyan nating diin dito kung gaano ka-importante talaga ang partisipasyon ng sektor ng kabataan sa sektor ng agrikultura. Dahil kung tutusin, tayo ay bansang agrikultural na kung saan mayaman tayo sa mga resources kung talagang may sasagawa mo, may implement mo lamang ang tamang pamamaraan. Napakayaman ng ating lugar kung tutusin sa agrikultura tulad ng mga nakaraang taon. Pero ngayon nga dahil medyo nabanggit kanina ni Romel na ang mga anak na magsasaka, ako isang anak din ako na magsasaka, mas pinipili, hinihikayat tayo na kumuha ng kurso na kung saan mas malaki daw ang sahod. Pero nais lang natin sabihin na may pera din sa sektor ng agrikultura. At sa mga susunod na episodes naman natin ay tatalakayin din natin to, mapahapyaw lamang pero ayun nga, kaya naman paulit-ulit namin sinasabi na isang layunin ng AYFP na hikayatin ang sektor ng kabataan na makilahok at magbigay interes sa sektor ng agrikultura dahil sabi nga ni Gato Ceresal na tayo ang pag-asa ng bayan, ay tayo din naman ang pag-asa ng sektor ng agrikultura dahil tayo ang mahahawak sa susunod na henerasyon. Kung wala na tayong farmers, mga magsasaka, wala na din tayong pagkukunan ng pagkain. Kaya aasa tayo sa importation na kung saan napakataas ng presyo na ngayon ay ating nararamdaman na kung saan sa pagtaas ng bilihin dahil ito din ay dulot ng ating importasyon. Sa katunayan, isa ding challenge ngayon sa sektor ng agrikultura ang pagtaas ng presyo ng mga fertilizers. Dahil nga ito ay umaasa din tayo dito sa importasyon ng mga raw materials na paggagawa ng fertilizers na pwede din nating mabawasan sa best agricultural practice natin tulad ng paggawa ng vermicast at iba pang
at iba pang organikong pamamaraan. Ngunit hindi nga ito ganun kadali. Kailangan ito ng masusing pag-aaral din para maipatupad din to. Pero kaya naman kaagapay nyo din ang tulad ng ang AYFP at ang Department of Agriculture na nagbibigay nga ng mga free webinars tungkol sa mga topic nito para naman sa mga agri-enthusiast tulad ni Romel na matuto at maisagawa din ang mga ang mga programang ito. So, ayun, dahil nandito rin tayo sa usapan tungkol sa ating mga iba pang agri-enthusiast na kabataan, ano nga ba ang iyong message sa ating mga agri-enthusiast? Ayun. Ang mensahe ko lamang sa kapwa natin kabataan na nagkakaroon ng hilig o plano sa paglahok sa agrikultura, patuloy lamang po tayong lumahok sa pagsasaka o sa agrikultura, sa pag-aalaga man ng isda man yan o di ba pa, pag-aalaga ng hayop. Sapagkat tayo na ang yung mga magsasaka, yung mga bayaning magsasaka natin patatanda na sila. Huwag natin hayaan na dumating sa katunayan, sabi nga nila 2030 daw, 2030 tayo ay dedepende na sa importasyon. Yun yung sabi ng iba. Sapagkat nagkakulangan ng mga magsasaka. Kasi yung mga magsasaka natin, pag tumanda yan, hindi naman sila na immortal na habang buhay na magsasaka. Kumbaga, tayo na yung mga second liner sa pagsasaka. Napaka-importante na matutunan natin kahit yung simpleng pagtanim lang muna. Kahit simpleng pagtanim lang muna ng gulay para hindi na tayo bibili. Lalo na ng pechay, ang dali-dali lang naman patubuin. Ayun, tsaka alam ko naman na ang ating pamahalaan ay gumagawa ng mga polisiya at mga programa na makakatulong sa ating mga magsasaka. Nariyan nga dyan ang Rice Tarification Law na medyo kontrobersyal. Medyo kontrobersyal kasi meron siyang epektong negatibo din. Kahit andun na yung kagustuhan, yung Rice Tarification Law, yung RTL, andun na yung kagustuhan ng gobyerno na maging modernize o modernization ng agriculture natin. Pero dahil din sa Rice Tarification Law, malaya nakakapag-import ng mga bigas yung galing sa ibang bansa. Isang tawag lang, kailangan namin dito ng bigas. Sabi ng mga negosyante, sa ganong paraan, malaya na silang nakakapagpasok ng bigas dito sa ating bansa. Natatabunan na yung presyo yung presyong lokal na ipuproduce naman ng mga magsasaka natin dito. Sumadsad sa 14 pesos. Sobrang baba, no? Sobrang 14 baba. pesos, no? Pero yung pagod ng ating mga farmers. So, kaya siguro ganito na lang, panawagan na lang sa ating mga nakikinig, no? Na kung tangkilikin na lang natin ang sariling atin, yung mga local produce natin, at kung maaari, kung tayo ay bibili dito sa wag bumili na tayo kung bibili tayo sa mga direct farmers, to, wag na natin silang tawagan, wag na natin tawadan, wag na natin baratin, oo nga, kasi kung tutusin, pag tinangkilik natin ang sariling atin, mas malaki ang magiging positive effects nito sa ating ekonomiya at ganoon din sa kanila, na naitutulungan natin sila na mas mahikayat din sila na mag-produce, kasi isa ito din sa rason kung bakit mas parang negatibo na ang kanilang impresyon sa agrikultura, dahil nga sabi nila wala daw pera dito, dahil nga ayun, mas tinatangkilik natin ang mga imports, no, kumpara sa ating mga local produce, na kung yung naman i-analisa ay super competitive naman ng ating local produce, yun. So ayun, panawagan na lang sa ating mga nanonood at nakikinig na tangkilikin natin ang sariling atin. So ayun, at ayun, patuloy man sa inyong mensahe. Dagdag ko na lamang doon sa RTL, sa Rice Tarification Law, maganda yung hadikain yon, yung pinakang objective ng batas na iyon. Siguro kailangan na lang amyendahan, kailangan na lang baguhin para kahit papano kasi yung RTL na yon, dun din kumukuha ng pondo para sa modernisasyon ng agrikultura. Kaya
Kaya medyo tagilid kung aalisin din naman agad-agad sapagkat dadaan pa naman yan sa due process. Lahat mga naman batas kailangan natin. dumaan sa due Oo. process. Ayan. Pero kailangan din naman yun, amyendahan na lang at alam ko naman na gagawa pa ng mga pulisiya ang ating pamahalaan, ang ating agrikultura, gagawa ng pulisiya at programa na talagang makakatulong sa ating mga magsasaka para may angat ang estado ng ating agrikultura sapagkat naniniwala ako at nagtitiwala ako na walang ibang tutulong sa sa ating mga bayaning magsasakang Pilipino kung hindi kapwa Pilipino lamang. Tama Lamang po. yun. I agree dun sa sinabi ni Romel na tayo din ang magtutulungan. Oo, Kaya nga, paulit-ulit kong sinasabi, narito ang AYFP na kaagapay nyo sa papatupad ng mga programang ito. Sa mga kanina nabanggit ni Romel na madali lang pagpapatubo. Sa katunayan, madami kaming trainings na isinasagawa ngayon at mga plano pang trainings na isasagawa na magbibigay sa inyo ng kaalaman sa pagtatanim at sa iba pang ng sektor ng agrikultura. So tutok lamang kayo sa aming sa page ng AYFP lalo na ko sa futures training natin at sa isang programa nga ng AYFP ay kasama ang Department of Education na magtuturo sa ating mga grade 4 students na sa pagtatanim sa kanilang paaralan at ang isang mechanics ito ay matututo din sila sa magtanim din sa kanilang bahay na din mismo. At ito ay isa ring paraan kung saan pag marunong sila magtanim sa bahay pa nila, hindi na nila kailangan bumili. At yung mga sobrang nilang mapoproduce, ay pwede nila itong ibenta. So, ayun. Ayun nga ang ating napakinggan ang ating isang provincial winner na si Romel Acosta. At para sa ating next episode, ang next episode natin sa October 29 for episode 3 ng 2D sa GB ay ang best practices naman para ang ating mga farm school. So, ang AYFP po ay sa kalaman ng lahat, ang AYFP ay may mga may partnership sa iba't ibang farm school na sila naman ang ating mapapakinggan sa susunod na episode na ito. Para naman sila ay maghatid sa inyo kung ano naman ang kanilang best practices. Kung sa unang episode ay tinalakay natin kung ano ang AYFP at sa ngayon naman ay ang pag-imbita sa ating provincial winners para sa episode 3 ang best practices of farm schools. So ayun. Ayun, sa mga susunod pang kahapon nga po pala ang AYFP naman ay dumalo kasama sa programa ng nagtanim naman tayo ng mangrove sa Maanito Albay, sa Kawit Maanito Albay. So ayun nga, patuloy tayo sa paghahatid ng serbisyo at tulong kasama ang Office of the Congressman Joey Sarte Salceda. So ayun, at iniimbitan ulit namin kayo samahan nyo kami sa susunod pang mga programa at syempre sa special na araw ni Kong sa 26 sa A2C2 sa Bicol University at ayun, free admission to so imbitado kayong lahat at madami tayong local artist na iniimbitahan. So ayun, muli ako nga po pala si Jason Esquivel, ang LGU coordinator ng LGU Legazpi from Albayang Farmers Program at ang ating guest na si Romel B. Acosta, ang inyong Deputy LGU Coordinator at ang inyong sa Young Farmers Challenge Club, ang inyong Vice President. Vice President Hi, pala to, hindi mo malang pinag kanina. So ayan, nagano pa ba kayo? Baka gusto niyo i-plug ang yun na lang. Support po tayo, support local farmers natin sa kanilang mga produkto. Importante 'yan kasi wag muna tayong tangkiligin yung mga imported na yan kasi yung imported na yan, lalo yung chocolate, Diyos ko, galing din naman yan sa atin, yung kakao. Yon. At sana yon mapaunlad pa ang agrikultura natin kasi mas mapaunlad pa ang agrikultura natin, mabuo na yung value chain simula sa pagtatanim, pagbubungkal ng lupa, pagpapatubig, pag-aalaga ng tanim, pag-aani at pagpoproseso. At alam ko naman na magagawa yan. Hindi man sa ngayon kasi ang agriculture kasi sa kagawaran ng agrikultura dumadaan sa proseso. Ang tanong na lang diyan kung hanggang saan
kayang dalhin ng kagawaran ng agrikultura ang mga magsasaka para mapaunlad. Ayun, Yun. maraming salamat. At sa muli, narito kayo sa Agrikaba, Usapang Agri, Usapang Kabataan, na parte ng opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda. At see you na lang sa 26, magkita-kita tayo ulit sa A2C2 featuring Flo G, Al James at Loki at Nick Makino. Siguro paborito to ni Romel. Paborito mo ba to, Romel? Medyo. Pwede mo bigyan ng kaunting sample lang. Saan ka punta? Dali, Romel. Pamunta. Ayun. Pwede din ba mag-shoutout yung sa ano? Sige. Shoutout na tayo. Lubusin na natin to. Minsan lang. Sige, shoutout. Pa-subscribe na lang daw nung nag-request sa akin yung barkada ko. Lantuag ni Patricio. Yun lang. Lantuag ni Patricio. Adventure siya na vlog. At sana'y po yung supportahan. Wag lang yung local farmer, pati local vlogger. Ayun, support locals talaga in general. So ayun nga, kita-kita ulit tayo sa A2C2 sa 26 sa Bicol University. Ito ay free admission at may with partnership with Tayo, 2D and Albayang Farmers Program at BU USC. So ayun, maraming salamat. Sa muli, ito si Jason Vizcabel signing off. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol